what's up mga vendor, yun nga bali nasa Nasugbu, Batangas tayo mga vendor. So yun mga vendor, no, bali sa Batangas tayo ngayon. So maliligo mga vendor ko sa nila ang ilog. So magmula Baorang gano'n dito, no? So galing shout out sa team mo lang iwanan to Agis Vlog, Madama Reward Bgy.Banilad channel, Alis Nagyawan, sa Gamias. So yun mga sama natin. Mga vendor, no? Nasugbu, Batangas here. So galing taas. Shoutout nga pala ay Jarans Vlog, sa Tiga-Oron Palawan, no? Idol, shoutout. Hindi ako yung vlog, shoutout mo. Okay. So, video mga Bgy.Banilad chinilas, no? Madulas. So ayan, napag-update tayo mga vendor. Nasugbu, Batangas here. Sobrang tarik ng mga vendor ay maasama natin. Ganda lang, baka madulas. Yan, shout out sa team mo lang iwanan. Medyo matarik mga vendor. Ayan, shout out din tropa natin. Yun mga vendor, no? Silent yung tropa. Hey! Yun, no? Dala siya ng foods. Yung mga vendor. Yung mga vendor mo. Yun ang tarik ng pinagkama ang vendor dito. Pinakataas. Doon lali mo. Yun mga vendor mo na. May ilog mo. So ayun, oh. Shoutout sa mga tropa, no? Ang suruba.
Hey, what's up? So yun, pagpasensya nyo na yung boses ni Pascual Vlog yun dahil gagaya lang sa trangkaso, sumama ako sa swimming dito sa Nasugbu, Batangas. Medyo paos. Ililigo natin para matanggal yung paos. Ayan, shout out everyone, comment below, you know. Sa inyong lahat, no? Salamat sa mga solid supporter natin sa YouTube, no? Ayan, shout out all. Mga benjo. So, bali, pinauna muna yung mga bata. Doon, mga sa akin mga bata, mga benjo. So, stable muna dito sa taas. So, mga vendor, magmula dun sa taas, ang tarik na yun. Yan, yan. Yan. So, dito na tayo mga vendor, no? Nasugbu, Batangas, here. So, standby muna sa taas mga vendor dahil yun nga bali, malit na yung daan. Amat-amat muna sila nagbababay sa isa. So, ayan. Thank you for watching sa mga idol natin dyan, no? Shout out sa Palawinyos. Ayan. Sa family ko dyan, sa San Nicolas Roa sa Palawan. Kayufan family, San Pascual family. Ayan, shout out everyone, no? Sa inyo lahat mga idol. Here in Nasugbu, Batangas. Dahil din nga, post tayo. Gagawin na sa trangkaso. Yun, ubos-ipon. First time natin dito sa Nasugbu, Batangas. Ay mga vendor. Okay. Here. Sabay to the vlog yun, no? Sa mga vendor, pag lumikid-likid ko dito, sigurado talagang hindi na kailangan i-edit pa. Ay, pag-likid-likid ay. Wala na talagang review. Dito na lang kami. Dito na lang kami tayo. Nadala na sa pagkain. Uy, wag. Wag. Oh, yeah. Taas na. So, yung bata mo to. Hawakan mo. Kaya buti mo itong chinilas eh. Hindi ka ng sinilas. Gano'n laki? Laki na. So yung mga vendor bali yun ay arpa daw. May lalim ng bato, no? So dalawa sila nang gumagalaw. Andito raw, oh. Ha? Andito raw.
Kalaman na sinapya. Pagkatang ilaw ko eh. Kali ko, parang Kano wala eh? ano, maganda na. Ha? Yung mga igat nyo yun, di ba? Igat? Oo, meron din. Bibira lang. Bibira lang.
Marites tsaka si Marites.